ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan,
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number 1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo!
Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. Ano yun? So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi,
sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama Sa pinagdaraanan mo, mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Aminado naman ako na mali na gawin kang parausan. At ang hayop din ng iba pa nating kaibigan kasi sinamantala na lang yung sitwasyon mo. Pero alam mo kung sinong mas malala? Ikaw! Kasi kung di ka naman nagbibigay ng motibo sa amin, hindi kami matutuksong gumawa ng mali. Wow! Ang kapal mo naman! Pagkatapos ko kayong pasayahin, ako pa yung masama ngayon! Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Oy, happy Monday sa lahat ng mga kabisyo natin dyan na talaga namang kumakayod na ng ganito kaaga. Oo, kasama sina Diego Bandido, kaninang madaling araw. Naku, tapos itong madadaldal na magka-partner ng bagong tambalan namin. Si Nicole Yala at si Titan Jello. At hanggang ngayon, ano na, Konyo Bicolano time na, Dear Love time na, naliligo ka pa rin. Yan tayo late ka na naman. Sinasabi ko sa'yo. Uy, kabisyo, sinasabi ko sa inyo, hindi tayo anak ng kontraktor. Kailangan nating kumayod. Kailangan natin maging responsable sa sarili nating buhay. Or else, naku, magiging palibre lang tayo. At ayaw natin nun. Although, gusto ko laging nalilibre din ako. Diba? Sinong ayaw? O, say for example, kapag may birthday dito sa MBC, naku, excited talaga akong pumasok lagi. Bakit? Kasi tawid na naman ang araw ko. 'Di ba? Panibagong pagkain, libreng pagkain at masasarap na pagkain. Oh, 'di ba? Yung mga big boss namin dito kapag nagbe-birthday, talagang naku, kulang na lang talaga. Oo, at saka yung mga din. Ayan si Nicole Yala kapag minsan medyo kapag stress. Hala, inaabangan ko 'yan. Oo, kasi kumakain yun ng chichirya o di naman kaya umiinom ng soft drinks o di naman kaya biglayan mag-aaya ng samgyup. May mga kaibigan, may mga katropa talaga tayo na kapag nai-stress talaga sila, talagang nilalapitan natin. Bakit? Simply because masyado lang tayong palibre.
Kaya shoutout sa mga katulad ni Konyo Bicolano dyan na excited lagi kapag may mga libre, may mga freebies, may mga promos. Hindi ko alam kung ako lang or kumbaga nasa dugo na nating mga Pilipino yung gano'n, no? Yung halimbawa sa sale, halimbawa may sale sa mall. Ay naku, aminin mo yan kabisyo, basic to sa atin. Papasok ka sa mall kapag may malaking nakalagay dun sa shop na sale. Yan. Pero yung sale kapag tiningnan mo, parang bumili ka pa rin ng isang bagong sapatos, 'di ba? Kasi 10%, 5%. Ay naku, ang bilis nating mabudol kapag libre. Sinasabi ko sa inyo. Kaya ako ganun din ako. If you are also like me, like marupok-pok. Hindi marupok sa mga libre. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, ingatan ninyo ang inyong mga puso. Kasi ako, dahil agad-agad pwede mo akong ma-hypnotize sa mga libre. Halika dito, sama ka sa akin. Oo, bibigyan kita ng ganito. Magkakaroon ka ng ganito, sinabi ko sa inyo. At tanda ko nang to, ilang beses na ako nai-scam pa rin ako. Oo, dyan sa mga investment na yan, dyan sa mall, bibigyan ako bigla dyan ng flyer. Etong flyer na to, ito sir. Ay, ganda naman ng flyer ninyo. Tapos tinanggap ko yung flyer kasi may nakalagay free buffet. Pagpatay gutom ka talaga, no? So, free buffet ngayon. So, eto, si tanong naman ako kasi umaandar na yung isip ko, yung pagiging palibre ko. Oh, shooks! Magkakaroon ako ng libreng pagkain ngayong araw. Jackpot ako dito. Hala, hanggang sa kinausap na ako, chinika-chika na ako ni kuya. O, free buffet nga daw. Tapos, dito po tayo. Hala, pinasakay ako sa isang L3. Hindi totoo po yan, kabisyo Pinasakay ako sa isang L3, nangyari lang to few months ago. Tapos nung nakasakay ako sa L3, nagulat ako kasi para bang siksika na kami. Teka lang, parang tama ba to? Kasi sabi niya, tawid lang po ng kabilang building yung restaurant. Oo nga naman, kasi alam ko naman yung restaurant. Tatawid nga naman ng building. So, nandun na kami sa restaurant. Ay, syempre, free buffet nga naman. Pero may free session din na dapat kumuha ka ng ganitong investment or ganitong product nila and all. Hello, si Konyo Bicolano, makalibre lang ng buffet. Tango ako ng tango kahit wala talaga akong naiintindihan doon. Moral lesson mga kabisyo, naku, wag tayong basta-basta nagpapapaniwala. Wag tayong nagpapapaniwala dyan sa mga free, yung mga palibre, too good to be true. Ika nga nila, diba? Importante pa rin na safety first, diba? Magandang pakinggan yung mga libre, yung mga promos, yung mga discounts na yan. But at the end of the day, you also ask yourself, gaano ba ka-credible, gaano ba katotoo itong libre or bonus na ito, itong promo na to? Or, kung maisasaalang-alang nito yung kaligtasan at oras, pansarili mong oras, naku, kailangan mo kabisyong mag-isip-isip na. Huwag magpa-scam katulad ni Konyo Bicolano at waging marupok. Ayoko na ulitin. Ay nako, mukhang kwento ng isang palibre. Diba? Ang ating mapapakinggan maya-maya sa ating Dear Love. Kaya naman mga kabisyo, lakasan na ang inyong mga radyo at patuloy lang na tumutok dahil sa aking pagbabalik, mapapakinggan na natin ang kabuuan ng ating Dear Love. For now mga kabisyo, kasama nyo pa rin po Konyo Bicolano para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman. Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw
na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami. Kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami. Kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami. Kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami. Kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Dear love, mahilig ka rin bang magpalibre sa kaibigan mo? Kabisyo, okay lang naman kung minsan, parte yan ng samahan. Pero tandaan, ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa kung hanggang saan mo kayang abusuhin ang pagiging komportable ninyo sa isa't isa. Mas tumatagal ang samahan kapag may respeto, konsiderasyon, at marunong tayong rumispeto sa limitasyon ng bawat isa. Kaya kabisyo, tanong lang, dahil ba kaibigan mo, ibig bang sabihin okay lang na laging siya ang umiintindi at nagbibigay sa'yo? Kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Palibre. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulap. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Illegal. lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one.
sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Kabisyo, kasama nyo pa rin po, napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, masarap magpalibre. Masarap kapag may nanlilibre sa iyong kaibigan. Pero paano kung ang kapalit ng panlilibreng ito ay ang dignidad mo na? Cheryl! Ano, sasama ka ba sa amin ni na Marty? Saan? Sa resort, magsiswimming kami sa Sabado. Hindi ako pwede. Kailangan kong samahan si mama sa palengke. Ano ba yan? Ang KJ mo naman? Lagi ka nalang may ginagawa. Eh, sinong tutulong sa nanay ko kung di ako kikilos? Alangan namang unahin ko pa yung paglilibang kaysa sa pangkain namin. Di mo na iisip yon kasi hindi naman ikaw yung nagpapaaral at nagpapakain sa mga kapatid mo. Hindi ko naman sila responsibilidad. Kaya nga tayo may mga magulang para sila bumuhay sa mga anak. Hindi yung mag-aanak-anak ka tapos iaasa sa panganay yung obligasyon nila. Nakakasukang mindset yun ah. So ano palang silbi mo sa mundo? Paging tambay? Ni wala kang ng trabaho eh. Basher talaga kita, no? Dami mong hanas pagdating sa akin eh. Wala naman sana akong pakialam sa kung paano mo gusto mabuhay. At kung wala kang pakialam sa mga kapatid mo, gets ko naman yun. Pero wag mo akong pakialaman kung gusto kong makatulong sa mga magulang ko. Oo na, galit ka naman agad. Concerned lang ako sa'yo. Para kasing hindi mo na nararanasang magsaya o maglibang kahit paminsan-minsan lang. May panahon naman para dyan. Kung wala nga lang akong gagawin, sasama ako sa inyo eh. Pero mas kailangan ko lang talaga unahin si mama. At teka, sino bang kasama nyo? Kami-kami lang ni na Marty. Yung mga barkada mong puro lalaki? Nako, Crisel ha. Mag-iingat ka sa mga yun. Huwag ka masyadong magtitiwala sa kanila. Hindi mo alam kung anong tumatakbo sa utak ng mga yon. Grabe ka naman. Wala namang masamang gagawin yung mga yun sa akin. Gaano ka kasigurado, Aber? Mababait kaya yung mga yun. Lagi nga akong nililibre. Lagi ka nililibre o panay ka pa libre sa kanila? Naku ka talaga, Crisel. Baka sa susunod, singiling ka na ng mga yon. Lalo na sasama ka sa outing nila. Ano ba ambag mo ron? Ano pa? Eh di yung ganda ko. Joke lang. Ako taga-ihaw, syempre. Ay, try mo rin kayo maghanap ng trabaho para meron kang pinagkakaabalahan na. Saka na yun. Kumikita pa rin naman ako sa parakit-rakit lang. Sus! Eh hindi naman laging may nagpapamasahe sa'yo. Mag-isip-isip ka nga. Nagkakaedad ka na, Crisel. Paano kung bigla ka magkasakit, saan ka huhugot ng pera? Di ko pa naman kailangang alalahanin yun. Healthy naman ako. Safe na safe sa sakit. Hay nako, ewan ko sa'yo. Tumatanda ka na lang na wala sa ayos yung buhay mo. Sana hindi mo pagsisihan yan pagdating ng araw. Masyado ka naman nag-aalala sa akin. Okay lang ako. Hanggat nandyan ang mga kaibigan ko, walang masamang mangyayari sa akin. Sagot niyo naman ako, diba? Dear Love, ako si Crisel, 28 years old. Last year lang nangyari tong kwento ko. Pagmamasahe yung pinagkakakitaan ko. Yung kinikita ko ron ang pinambabayad ko ng renta sa maliit na space na pinauupahan ng tita ko sa mother side. Siya yung nanay ng pinsan kong si Cheryl. Sa totoo lang, libre naman yung pagtira ko ron kasi ako yung naglalaban ng mga damit ni na tita. Palagi akong pinagsasabihan ni Cheryl pero hindi ko yun pinapansin. Naririndi na rin kasi ako. Hindi niya ako pwedeng diktahan sa kung anong gusto kong gawin sa buhay. Masaya ako sa mga kaibigan ko kahit puro sila lalaki. Mas masaya kasi silang kasama. Wala silang kadrama-drama sa katawan. Grabe ka, Marty. Kaya pala maraming babaeng baliw na baliw sa'yo. Nakakabaliw ka naman pala talaga. Mas nakakabaliw ka. Hindi ko in-expect na napaka-wild mo pala. Kailan ka pa nagkaroon na experience? Parang sanay na eh. Matagal-tagal na. Tapos ngayon lang ulit? Siyempre hindi. Naikama na ako ng lahat ng naging jowa ko, no? Kaya pala. Grabe ka, Crisel.
Next time ulit ah. Sure! Sabihan mo lang ako kung kailan mo gusto. Seryoso? Ganyan ka kabilis kausap? Sa'yo? Oo. Gusto ko rin naman yung nangyari sa atin. Pero paano yun? Di ba tayo magiging awkward pagkatapos nito? Kasi magkaibigan pa rin tayo. Tropa-tropa. Tapos may nangyayari sa atin? Kung wala lang naman sa'yo yung nangyari sa atin, tingin ko wala naman magbabago. Maliban na lang kung na-fall ka sa akin. Para ka namang tanga. Alam mo naman na may nililigawan na ako. Joke lang, di ka naman mabiro. Nakakatakot yung biro mo eh. Pero teka lang ah. Baka mamaya, ikaw pala yung na-fall na sa akin. Feeling? Hindi, no? Di kita type maging jowa. Sus, pero sa kama, game na game ka naman. Ibang usapan naman kasi yun. Naiintindihan ko naman na may pangangailangan ka rin. Nanliligaw ka pa lang kaya okay lang sa akin habang wala pa. Ako muna. Ako lang ba pinagbigyan mo? Baka mamaya, inaaya ka na rin ng iba nating tropa ah. Ang totoo, napagbigyan ko na kayong lahat. Ikaw lang talaga yung huling nag-aya sa akin. Ano? Seryoso ka ba? Oo, nauna lang silang dalawa. Loko yung dalawang yun ah. Tapos pag magkakasama tayo, parang walang nangyari. Okay nga yung ganun eh. Grabe. Okay lang talaga sa'yo na 3 na kaming nakadali sa'yo? Bakit naman hindi? Malaki rin naman yung natutulong nyo sa akin kaya hindi na masama kung sa ganung paraan ako makabawi sa inyo. Ang weird ng naisip mong paraan para makabawi. Di ko naman kayo mababayaran ng pera eh. Bakit ba kasi ayaw mo maghanap ng mas okay na trabaho? Para hindi ka na nagigipit. Nabubuhay pa naman ako sa kinikita ko kaya ayos lang ako. Kung gusto mo, tutulungan kita maghanap ng trabaho. May mga alam akong hiring. Kayang-kaya mo naman yung trabaho ron. Wag na, okay lang naman ako. Wag nyo na akong problemahin, okay? Ay, ikaw bahala. May pagkain ka ba dyan? Nagugutom na ako eh. Yun lang, hindi ako nagluto. Bili ka na lang sa labas. Libre mo? Siyempre, wala ka naman pambili. Ay, para tuloy akong may alagang bata dahil sa'yo. Crisel, ito ba yung sinasabi mong mas masarap kasama ang mga kaibigan mong lalaki? Abay kung ganito mga kabisyo, Crisel, naku kailangan mo yatang mag-isip-isip. Dito din natin makikita kung mako-question ba talaga na masaya ka ba talaga sa ginagawa mo o gusto mo talaga yung ginagawa mo kasi mukhang oo, mukhang masaya ka sa ginagawa mo. Ay nako, ewan ko kung saan ka dadalhin ng pagiging palibre mo, Crisel. Ito yung pagpapalibreng hindi ko inaasahan. Ipagpapatuloy kaya ni Crisel ang tikim-tikim lang o makakahanap din siya ng katapat. Narito kabisyo ang pagpapatuloy ng mas umiinit na kwento ng ating Dear Love. Isang beses lang may nangyari sa amin nung dalawa ko pang kabarkada. Pero kay Marty, maraming beses pa yun na ulit. Aware naman ako na pinag-uusapan na ako ng mga kakilala namin. Pero deadman na lang talaga. Sinisikmura ko na lang lahat ng mga sinasabi nila kasi yun yung ginusto kong buhay eh. Unti-unting nagbago ang lahat nang sagutin na si Marty ng nililigawan niya. May girlfriend na siya, kaya medyo dumistansya na siya sa akin. May time na nagsiselos ako sa girlfriend niya. Alam kong mali yun, pero hindi ko mapigilan yung sarili ko eh. Bakit ganyan ka na naman makatingin sa akin? Updated ka naman siguro sa mga kumakalat na chismis dito, no? Ay naku, Cheryl. Para ka naman bago ng bago sa mga taga rito. Wala lang silang mapag-usapan, kaya ako na naman ang pinagdidiskitahan nila. Binibigyan mo rin kasi sila ng dahilan para pag-usapan ka nila. Kahit naman wala akong gawin, hindi ko pa rin kontrolado kung anong lalabas sa mga bibig nila. Kung pinanganak silang chismosa, gano'n na sila hanggang mategi sila. Kaya di ko na kasalanan kung gusto nila akong pag-usapan. Hindi ka man lang ba nakakaramdam kahit konting hiya? Bakit naman ako mahihiya? May mali ba sa ginagawa ko? Oo! Akala mo ba hindi ko alam? Sa mga kaibigan mo na mismo nang galing, Crisel. Kung kani-kanino nila kinukwento na natikman ka na nila. Proud na proud pa nga sila eh. Na hindi na raw nila kailangan kumuha ng babaeng bayaran kasi nandyan ka naman daw pag kailangan nila. Ay! Hindi ka man lang ba kinikilabutan kahit konti?
Hayaan mo na lang kasi sila. Kung gusto nila ikwento, choice nila yon. Tsaka totoo naman eh. May nangyari na sa amin. Natikman ko na silang 3. Pero wala naman ako nakikitang masama sa ginawa namin. Mga single pa naman sila nung mangyari yun. Kahit na! Hindi gawain ng magkakaibigan yung ganon. Wala ka na rin pinagkaiba sa mga babaeng nagbebenta ng katawan. Mas malala ka pa nga eh, kasi at least yung pok-pok binabayaran. Ikaw, libre lang! Hindi ko tuloy alam kung makati ka lang ba talaga o nuknukan ka ng tanga. Buhay ko to! Bakit ka ba nakikialam? Kasi concerned ako sa'yo. Pinsan pa rin kita kahit anong mangyari. Kaya kung may nakikita akong mali sa ginagawa mo, kailangan kong sabihin yon para mahimasmasan ka. Hindi ko kailangan yan, okay? Siguro nga sa ngayon hindi pa. Pero hindi na nakakatuwa yung nangyayari, Crisel. Babae ka. Kaya dapat iniingatan mo yung sarili mo. Kaso sa mga post mo pa lang sa social media, kulang na lang maguwad ka na. Lagi na lang nakabalandra yung dibdib mo. Parang nag-e-enjoy ka pa kapag sinisexualize ka sa comment section at halos pagpantasyahan ka na kung sino-sinong lalaki. Anong magagawa ko kung nagagandahan sila sa katawan ko? Tsaka yun din naman ang paraan para makahanap na ako na magiging boyfriend ko. Kaya pwede ba? Huwag mo na lang akong pakialaman. Kaya ko naman sarili ko. Magulang ko nga hindi nakikialam sa akin tapos ikaw, ang dami-dami mong sinasabi. unfriend mo na nga lang ako kung ayaw mo makita yung mga post ko. Alam mo kung bakit hinahayaan ka na ng mga magulang mo? Kasi sinukuan ka na nila. Hindi ka na nila kaya. Hindi ka na kasi mapagsabihan eh. Wala ka nang pinapakinggan. Kaya sige, kung para sa'yo tama lahat ng ginagawa mo, bahala ka na. Hindi na ako makikialam. Inis na inis ako noon sa pakikialam sa akin ni Cheryl. Wala naman siyang karapatan na manghimasok sa buhay ko. Pero lahat ng pagkakamali ko, napupunan niya na para siyang nakasubaybay sa teleserye. Pinagsasabihan niya ako kahit hindi ko naman hinihingi yung opinion niya. Medyo nagsisisi tuloy ako na siya pa yung naging pinaka-close kong pinsan. Habang tumatagal kasi, nagiging problema ko na rin siya. Crisel, pwede ba tayo mag-usap Sure, ano bang pag-uusapan natin? tungkol sa atin? Ha? Anong ibig mong sabihin? Alam mo naman na may girlfriend na ako, di ba? Oo. Teka, may problema ba tayo? Oo. Nung una, binabaliwala ko lang kasi pinahalagan ko rin yung pinagsamahan natin. Ano ba kasi yun? Kinakabahan naman ako sa'yo. Tigilan mo na yung pagpunta sa bahay namin, ah. Nagsiselos na girlfriend ko. Tsaka hindi na natin pwedeng gawin yung ginagawa natin nung hindi pa kami. Di naman ako pumupunta sa inyo para ayain kang gawin yun. Gusto lang talaga kitang makita. Nakakamiss ka rin kaya. Mula nung magka-girlfriend ka, bihira ka na sumama sa amin. Parang iniiwasan mo na kami. Matinong babae yung girlfriend ko. Ayaw niya na masyado pa akong bumabarkada. Hindi ko naman tinago sa kanya yung mga nagawa kong kalokohan bago pa naging kami. Pati yung nangyari sa atin, sinabi ko na rin sa kanya. Ano? Bakit sinabi mo pa yun? Nakakahiya. Ano na lang iisipin niya tuwing nakikita niya ako? Baka hinuhusgahan niya na buong pagkatao ko nang di ko alam. Hindi siya ganong klaseng tao. Wala na sa kanya yung nakaraan ko. Gusto niya lang na dumistansya na ako sa inyo kasi alam niya na hindi healthy yung friendship nating 4 at dahil yun sa'yo. Ano? So kasalanan ko na ngayon? Sira ulo ka pala eh. Aminado naman ako na mali na gawin kang parausan. At ang hayop din ng iba pa nating kaibigan kasi sinamantala na lang yung sitwasyon mo. Pero alam mo kung sinong mas malala? Ikaw! Kasi kung di ka naman nagbibigay ng motibo sa amin, hindi kami matutuksong gumawa ng mali. Wow! Ang kapal mo naman. Pagkatapos ko kayong pasayahin, ako pa yung masama ngayon. Alam ko naman yung dahilan kung bakit ka dumidikit sa amin eh. Gusto mo nang masasandalan. Gusto mo nang sasalo sa'yo kasi tamad ka at ayaw mo magbanat ng buto. Kaya handa kang gawin lahat para maging tropa mo kaming 3. Pero hindi mo ba nakikita na ikaw yung nagpapatoxic sa amin? Hindi ka nakakatulong gaya ng iniisip mo, Crisel. Nakakasira ka ng pagkatao. Kala mo naman ang linis-linis mo? Maswerte ka lang na may babaeng tumanggap sa'yo. Alam ko. Kaya nga di na ako nag-aaksaya ng oras ngayon para sa mga walang kwentang bagay. Gusto ko magpakatino para sa girlfriend ko. Para hindi ako nakakahiya para sa kanya. Kaya sana magpakatino ka na rin habang may pagkakataon ka pa. Di mo kailangan ipamigay katawan mo para lang makasurvive ka. Alam kong walang karapatang mag-advise yung siraulong tulad ko.
Pero sana, dumating din yung araw na matutuhan mong pahalaga ng sarili mo. Iwanan mo na yung pangit na pananaw mo sa buhay. Dear love, para akong binuhusan ng tubig na mayelo sa mga sinabi ni Marty. Narealize ko na tama rin lahat ng mga sinabi sa akin ni Cheryl. Humagulgol ako habang iniisip kung ilang taon ang sinayang ko at kung bakit humantong sa ganun yung buhay ko. Naghanap ako ng mas maayos na trabaho. Nung pagkakataong yon, lumayo ako para di na marinig mga sinasabi sa akin ng ibang tao. Nagsimula akong ayusin sarili ko para di na ako ikahiya ng pamilya ko. Kadalasan, kaibigan natin ang nasasandalan pag meron tayong problema. Pero masakit din pala pag sa kanila mismo nanggaling yung realidad na iniiwasan nating marinig mula sa iba. Totoo yan mga kabisyo dahil kung minsan ang pinakamasakit at pinakamabigat na katotohanan ay nanggagaling sa mga taong may malasakit talaga sa atin. Nanggagaling ito sa mga taong tinatawag nating kaibigan, kapamilya o kadugo. Dahil sila yung totoong nagmamahal sa atin. At ibinibigay nila ang katotohanan ito hindi dahil para masaktan tayo o hindi para i-judge tayo sa ginagawa natin or dun sa tinatawag nating kaligayahan or happiness. Kundi dahil nalulungkot sila kapag paulit-ulit mong sinasaktan ang sarili mo. And at the end of the day mga kabisyo, katulad ni Cheryl, sila lang ay mga tauhan sa kwento mo. Sa huli, ikaw pa rin ang may desisyon kung magkakaroon ka ng pagbabago dyan sa mindset mong bulok. Kasi hindi ka lang nakakasira ng ibang tao. Ang masakit dito, kabisyo, sinisira mo yung sarili mo. Ang tunay na pagmamahal, kabisyo, nagsisimula hindi sa panlilibre, kundi sa pagpapahalaga sa sarili mong dignidad. And that is the time you'll attract the people who would also value your dignity and who would and mamahalin ka ng totoo, tapat at may respeto. Kabisyo, panatilihin sana natin ang respeto hindi lang sa ibang tao, kundi sa ating mga sarili. Yan ang totoong love. Kabisyo, nakasama niyo ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Hi mga kabisyo! Happy Monday po sa inyo. Happy Monday sa lahat ng mga kabisyo natin dyan. At feeling ko may... Ako lang ba? Mata ko ba? Or... Oo, may ganun talaga. Okay. So sa mga kabisyo nating nakatutok sa atin online sa Black app at sa Blue app, maraming salamat at sa ating channel also ay maraming salamat. Happy Monday po. Maraming salamat sa pagbibigay ninyo ng mga komento ninyo. Nandyan si Heartless Rain, nandyan si May Reyes, nandito rin ang Team Fruit Salad, Bayani de la Cruz, hello po sa inyo. Alexander Hidalgo, no, nag-flicker yung ilaw. So hello sa lahat ng mga nakikinig, nakatutok sa atin dyan. Yes, si Anna Lorraine is also listening and watching to us. Pero alam niyo kabisyo, nakakalungkot no kasi masakit man pakinggan yung ganitong klaseng kwento, totoo po siyang nangyayari. Kung minsan, ang katangahan ay choice. Alam mo na sa sarili natin, alam natin sa sarili natin na mali yung ginagawa natin. 'Di ba na mali, na basically mali talaga yung ginagawa natin. Pero anong ginagawa natin? Paulit-ulit nating ginagawa. Why? Because we are so scared to go out of our comfort zone. Dahil itong pagkakamaling ito, katulad nung ginawa nung bida natin sa Dear Love, yung pagpapagamit niya sa mga kaibigan niya para makalibre, that is her comfort 'di ba? And sino ba naman sa atin dito yung gustong mapagod? 'Di ba? Sino naman ba sa atin dito yung gustong hindi comfortable sa mga ginagawa nila? Of course, we love libre, 'di ba?
We love libre. Gustong-gusto natin yan. Gusto natin wala tayong ginagastos, less lang yung effort natin, and more tayong kinukuha. We love that. 'Di ba? Pero kapag ganito na yung usapan na wala kang ang ginagastos, nakukuha mo ito ng libre, pero ang kapalit naman nito ay yung dignidad mo, yung sarili mong pagmamahal, yung pagmamahal mo sa sarili mo. Naku kabisyo, sa tingin ko, you have to go out of that pit. Kasi lulunurin at lulunurin ka po dyan. And kapag lumalim ng lumalim yan, mahihirapan ka ng umalis dyan. At kapag nahirapan ka ng umalis dyan, definitely malulost ka dyan sa pit na yan. And mahihirapan ka ng hanapin yung sarili mo. And that's the hardest part of moving on sa mga ganyang klaseng pagkakamali. Ayan. Sabi ni Giwat ng, ayan, ganito rin ba yung lumalabas sa radyo? Yes po, yung napakinggan ninyong drama, yun yung lumalabas sa radyo and also my POV. But this one, itong conversation natin ngayon, this is an online conversation na exclusive, mapapanood nyo lang sa Love Radio social media, dito sa Blue App, Black App, at sa Red App. Ayan, pero, ayan, mapapakinggan nyo rin kami sa 90.7. Yes, totoong nangyayari yan. Si Heartless Rain agreed on us. Wilma Hidalgo is also listening. Ayan. Nag-aaway na sila sa comments. Huwag kayo mag-away. May patanggal na mangyayari. Walang ganyan. Si Lynn Garcia, good morning po. Kasi naman, ito naman, minsan Alexander Hidalgo, minsan Wilma. So, ano ba? Ayan. So, masarap magpalibre. Totoo po yan. Masarap magpalibre. Pero, hindi ko alam kung ganito rin kayo. Darating din yung panahon na kapag capable ka na, ang sarap palang manlibre. Wala, may ganun May ganun lang ako. I mean, it's not for all. But I'm just sharing my own experience. May mga panahon na darating na ikaw na yung manlilibre at ang sarap-sarap sa feeling na yun. Ang sarap-sarap sa feeling nun. Yung tipong you just wanted to make them happy. Gusto mo lang silang nakikitang nag-smile because kaya mo sila nililibre. 'Di ba? Pero beware, no? Kasi ako ito isa to sa mga toxic trait ko na somehow kahit papaano na recalibrate ko na po siya. Ano siya dahil sa sobrang saya naman libre lang ako ng libre hanggang sa hindi ko na nakikita yung pinakapangit na implikasyon nito na sometimes yung panlilibre ko pala ay nagiging konsentidor na ako. At bilang isang kaibigan, tunay na nagmamahal, kung totoo ka talagang kaibigan, totoo kang kapamilya dyan sa pamilya mo, hindi mo sila kinukonsinti lalong-lalo na kung mali yung ginagawa nila. 'Di ba? Okay lang man libre, pero kapag ang panlilibreng ito ay nangangahulugan, nakukonsentihin mo sila sa katamaran nila, naku kabisyo pa, sa tingin ko kailangan itigil mo na yung panlilibreng 'yan. No, Clyde Gabriel Herbas, welcome po sa Dear Love. Ang Dear Love po ay radio drama sa 90.7 Love Radio Manila. So abangan niya 9 AM to 11 PM, usually AM. 9 AM to 11 AM and usually 10:20 umeere yung drama natin, so you would know the context. So basically, yung pinag-uusapan natin ngayon is isang kaibigan or isang babae na mahilig magpalibre kapalit yung puri niya. So yun. Paminsan-minsan okay lang manlibre. O naman, lahat ng sobra ay masama. No, nakakasama po yun. And sabi ni Mitch, pwede bang mag-ask if anong oras po si DJ Chino? Kim Chino. Yan, hindi lang Chino, dapat Kim Chino. Oo, kasi ibang DJ yung Kim Chino, sa ibang istasyon po 'yon. We have here Kim Chino. Siya ay 3 to 6. 3 p.m. to 6 p.m. Ayan, Kim Chino. Tsaka ikaw, Mitch, dapat naka-like ka, naka-follow ka sa Blue App namin. Nandun yung schedule namin. Magagalit sa'yo sina Kim Chino and the rest of the DJs kapag kagayan, hindi ka updated. Nako. O, tingnan mo. Si Heartless Rain. O, 3 to 6, di ba? Yun, di ba? Okay po, salamat. Walang anuman, Clyde. Marites Ortiz, ask lang po, bakit po wala sila tita at uncle Dagul? Mali ang spelling. It should be Uncle Dagul. Ang Uncle Dagul ay ibang istasyon. So tell me, sino po ba ang hinahanap?
Si Uncle Dagol at Tita Max ay panggabi na po. 9 p.m. hanggang alas 12 ng madaling araw. Yan. Ayan. So, kulitan po kasi ako dyan. Galing po ako ng Thursday. Okay. Sorry, sa sasakyan ko lang kasi kayo pinakikinggan. Taray, yung kaze. Taray, gusto ko yung sa sasakyan ako pinapakinggan. Anong sasakyan ba yan? Uy, gusto ko palang i-shout. Ay, bawal pala. Sige, wag na lang. Hindi kita i-shoutout. Pero ganun pala yung feeling kapag pinapakinggan ka sa isang mamahaling sasakyan. Parang ang premium. So, gusto ko sanang picturean. Pero, sige, wag na lang. Baka machismis pa ako. Total, nasa blind item ka ngayon. Anyway, Padi Maray na aga sa Indo dyan. Maray na aga din po. Good morning. Ellen Joy, hello. Hello po. Nakakaawa ang babae kasi ginagamit niya na katawan niya para lang makalibre, kakalungkot. Anyway, kabisyo, ako ay exit na muna. Maya-maya magtuloy po natin yung usapan sa radyo. Tutok na sa 90.7 Love Radio Manila. At isa sa mga intern namin dito ay nagbebenta ng Indulge cookie. So, bili na. This is just 100 pesos. Available to sa Blue App. Oh, 'di ba? Sa Blue App, Indulge. Ayan. At sa mga taga TOC natin diyan, bibigyan nila kayo. Tsari. Na pressure. Siya may cookie. Yes, I love cookie. Yes daw. Ayan, focus. I-focus sa camera. Naka-red siya ngayon. Bibigyan mo ba siya? Si Boy, ayan. Si Boyet. Yung TOC natin. Sure? Yes? Yes. Okay, nakalibre po ngayon si Boyet. Okay. So, what kind of cookie? Marami. May matcha, may red velvet, and mine is chocolate chip. Tama, diba? Chocolate. Anyway, kabisyo, exit muna ako. Abangan po natin ang mga eksenang, or babalikan na natin yung mga eksenang kapanapanabik sa napakinggan nating drama. Tutok na sa 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Salamat, kabisyo. I love you. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige.
Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot lang, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Memorize yan! Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo. Samahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano, para sa programang gumigising siya mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Happy lunchtime sa lahat ng mga nakatutok sa atin habang kumakain at habang yung kinakain nila inilibre ng tropa nila. Yan, mga palibre. Alam nyo kabisyo, masarap manglibre sa totoo lang. Naks naman, nalilibre na. Hindi totoo, masarap po magbigay, masarap manlibre. Ako isa nga, yun nga yung nasabi ko kanina sa live ko diba na isa sa mga toxic trait ko kung minsan, yung, halimbawa nalilibre ako, nagbibigay ako, tapos nakita ko ang saya-saya nung pinagbigyan ko, sobrang appreciative, sobrang grateful. It feels like gusto ko pang manlibre ng manlibre, diba? Kasi I feel so appreciated. Pero, nagiging toxic siya dahil kung minsan sumusobra na siya, yung tipong pagtitreat mo sa isang tao, panlilibre mo sa isang tao, nagiging dahilan na para konsintihin mo siya sa masama niyang ginagawa. Katulad ng sa Dear Love natin, nakukonsinti na yung pagiging tamad niya. Kasi inaasa na lang niya yung pagkain niya, yung kabuhayan niya, kinabukasan niya sa libre ng mga tropa, ng mga kaibigan niya. Ay nako, lahat ng sobra ay nakakasama mga kabisyo. Sa pagkakaibigan naman, normal yan yung libre-libre and all. 'Di ba? Normal po yan yung I got you bro. Pero kapag sumusobra na, yung tipong para bang siya na yung nagiging investment mo, nagiging scholarship mo, abay mag-isip-isip ka na kung kaibigan ba talaga yung hanap mo o sugar daddy. Kasi kung gano'n, hanap ka na lang ng mga asukal de papa o di asukal de mama, 'di ba? Ay nako, nakakainis yung ganyan mga kabisyo, yung tipong sa'yo na lahat inaasa. Tandaan, ang totoong kaibigan hindi nangungunsinti sa katamaran ng mga katropa niya like Super Legit and all. Oh, ha? Kaya tingnan mo yung katabi mo, lalo na yung mga taga-newborn, Angel Trading. Sige nga, tingnan mo yung katabi mo dyan. Total, araw-araw kayong nakikinig sa akin. Tingnan mo nga kung palibre yan. O kaya itong nakikinig din sa atin na si Papio Ruel. Tingnan mo nga yung katabi mo kung palibre yan. O di naman kaya, baka ikaw yung palibre. Hoy, masarap magpalibre sa totoo lang. Pero again, wag po itong maging dahilan para maging tamad na tayo at magsagwa ng sarili nating mga bangka. Masama yun kapag nagiging tamad na tayo at umaasa na tayo sa iba. Para saan patagkaroon ka ng kamay, ng paa, 'di ba, ng katawan kung igagamitin mo yung iba para mabuhay. Di sana naging manananggal ka na lang. Ay nako, siya mga kabisyo, naging masaya ang ating kwentuhan pero may konting dramahan pa rin. Bukas na ulit tayo magchichikahan at magdadramahan. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, na nagpapaalala sa inyong anumang drama ang pinagdadaanan mo sa buhay. Kapit lang dahil ang happy ending ay nakalaan lang para sa mga taong laging nagpapatuloy sa buhay. Bye-bye mga kabisyo. Susunod na po si Rocky Terra para sa kanyang Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!